Good morning. Tingnan niyo yung buhok ko, guys. Good morning! Nag-order na naman ako sa Way. Pero ito siya. Maginaw siya. So, first, titignan natin. Maginaw siya, pero let's see kung frozen pa ba. Ito yung isda. Yep. Oh, look at this. Kailangan ko na siyang lutuin, guys. Budbud. Bumili ako ng budbud. I-try natin. Matigas pa siya, which is frozen really good. Kasi matigas pa. Lagay natin na lang dito kasi nagtulo-tulo na siya, guys. Lutuin na lang natin ito. 1, 2. Marami po yun, guys. Kasi si Lloydie nagpa-order siya. So, 15 ka udong. Kasi si Lloydie gusto mag-order. So, look, ang dami-dami. Yan, marami. So, 10. So, ang dami, guys, no? Puro udong, oh. Ang daming udong. Yan, Lloydie. Kunin mo na to, Lloydie. Tingnan natin kailan ang expiration nito. Next year, December. Oh, kaya pa. Kaya. At nag-order din ako ng, of course, langka. Makamura kasi, guys, kapag sa Way ang mga ganito langka. Kay Lloydie, 10. Akin, 5. 1, 2, 3. 4. 5. 6, 7, 8, 9, 10. So yun, guys, bago uulan, tayo, ng mga seedling dito kasi pangit talaga yung aming dito, damo. Okay. Sa mga nanonood ng aking vlog at alam po ninyo talaga itong aming yard is kinalkal po ito ng skunk. It's been 3 years na ngayong taon na the skunk never stop kalkaling our area, charot. But anyway, so yun, every spring makikita po ninyo kalbo po yan ang aming yard. And at sobrang pangit, pinakapangit talaga is pag spring ang aming yard. So kaya ngayon we spend 2 bags of grass seeds. And yun siya, guys. Mahal din siya, no? $60 per bag. So, yun. Sabi ko, maulan-ulan the next few days. So, kaya kailangan ko na siyang ilagay kasi kailangan talaga siyang tubigan. But anyway, I'm wrong kasi walang ulan na dumating. Nakakaloka. And yun, napagod ako dito, guys, kasi kailangan talaga siyang spread kung saan yung walang, puro kalbo ba. So, guys, hindi pa ako tapos. Punta tayo doon sa gilid. Meron pa tayong isang bag. So, punta ko dito. And that's it, I guess. At saka doon din. Muntikan ko na makalimutan lutuin itong nakuha ko na-order ko na bangus. Galing ako sa labas. Pagpunta ko dito, sabi ko, may isda pala ako dapat pirutuhin. And then ilagay sa freezer. Kalimutan ko, guys. Hindi pa ako kailangan pang lumabas. Kasi hindi pa ako totally tapos. Kailangan kong maghugas ng porch. Hugasan ko lang yung porch. It's time for cleaning. Crazy. I'm falling for you.
So, hi guys. Magpunta po tayo sa tindahan kasi kailangan kong bumili ng pagkain ng aso. We always buy chicken from Hannaford. And yeah, that's where I'm heading. And that's really it, pansit mga kigwahon. So, I'm in Facebook. I'm just looking sa Facebook. So yun guys, mag-cellphone na lang tayo dito. Andito na ako sa grocery store. Mag-cellphone na lang tayo. Dito tayo sa grocery store. Dito na tayo. Kuha pala tayo ng pagkain ng aso. Paboritong bones. $12. Mahal. Diba? At saka, I think kami don't want milk. Ang pinunta ko dito is pagkain ng aso. At baka meron silang chicken din. So, yun yung bilhin ko. And, Tommy don't have bread. I'm gonna get him a bread. Guys, uwi na tayo. Konti lang yung binili ko and masaya kapag ako lang mag-grocery kasi yun yung kailangan ko talaga, yun yung mabili ko. Kapag si Tommy kasi ay lahat ng makikita guys, yung dila niya maglabas-labas. Kailangan ko lang talagang kapag mag-grocery kasi kapag kasama ko yun si Mr. As you can see, talaga yun siya, very, sa tingin ko, mag-enjoy talaga siya kapag grocery time. Yun yung na-notice ko sa kanya. At ako naman, I like in and out. Like, go inside and get what you need and out. Yun ako. Tara, pauwi na tayo. Nag-ulan, yan din, wala yung ulan. Ano ba to? Yung dago mo. May dagom sa labas. Sa langit may dagom. Pero nag-ulan kanina and then suddenly nag-stop. Ano ba to? Ano ba talaga ba? It's just ang gaganda ng mga gazebo nila. But it's very expensive. I like the gazebo they have here. They're very pricey. Yung gazebo na in-order ni Tommy guys, hindi pa na taod-taod namin guys, hindi pa namin malagay-lagay, no? And it's in-order niya yun sa Amazon. But it's wood. Magluto na tayo ng manok. Unahin ko lang muna ito itong mga salad. So yun, salad I got a bread for Tamimo. I got more lime and I got more fruits, banana, ang dami prutas, cabbage for tomorrow. Magawa tayo ng Mickey Mouse. Mickey Mouse. So the dog treats. That's really it. Chicken for the dogs. I don't eat that kind of chicken guys. I don't really eat chicken anymore dito. For some reason, hindi ko na gusto yung mga chicken dito or any kind of meat. Pero I don't have a choice. I've been eating the meat since I got here, no? So, iba kasi guys.
yung meat sa Philippines, lalo na kapag if you live in the province, different guys. It's more natural sa atin, more organic, more nakatira sa labas, free sila, and everything sa atin is maganda. Dito is even sa tindahan ng mga meat, even naka-pasteurize na sila, nasa labas ng mga, hindi sila nakalock. Pag ano na yan sila guys, ang dami ng mga ini-inject guys. And yes, ang dami ng mga ini-inject. So yun. And also additional guys, nasabi ko yun na daming ini-inject kasi kahit nasa ano po sila, nasa organic, naka-roam around lang yan sila sa labas ng mga farm. Ano po yan sila guys, tawag nito, pagpunta na sa tindahan, pag-process na, hinuhumol po yan sila ng chlorine, and you can buy na walang chlorine, hindi hinuhumol sa tubig, hindi sinusok ng chlorine with water, is yung chill, basta nakalimutan ko na guys, basta meron siyang label na ganun. Hanapin niyo yan guys, and ilagay ko dito, let's see kung meron kong mahanap na kung anong klaseng label at anong nakasulat, kasi yun po siya, yun yung binibili ng mga tao na ayaw na may halong chlorine yung kanilang mga manok. And yes, hindi ko ito gawa-gawa kasi marami ng mga taong nagsalita na about this. And yun, kumakain ako ng chicken pero look, with bone, pero yung mga thighs, breast na alam ko na walang bone, parang I try to avoid. Pero pag may bone, kakain ako guys, like Jollibee or the whole chicken, ako yung bumibili na alam kong organic, or paminsan ka lang talaga makahanap ng may label na ganito sa tindahan, and of course yung presyo is mataas yung presyo niyan. At yun, hindi pa ako nakakita ng isang ganon, pero sabi pa nila meron daw yan sa grocery, hanapin mo lang kasi maliit po ang label. Anyway, thank you guys so much for watching. Dito lang muna tayo. Thank you so much for watching. Bye! Good night!